Hello, hello! Ako po muli si Rio, ang inyong likod. Welcome po sa channel ko. So, ngayong araw po, October 9, 2022, Sunday, pinawalan po ang ating mga ibon sa Villasis, Pangasinan, kaninang 7 a.m. Meron po itong distance na 122.96 kilometers. So, ganun po kalayo yung nilipad na ating mga ibon. First lap pa lang po ngayon ng ating sprint race. So, pagsasama-samahin po yung average speed nila ng tatlong laban. Tapos, kung sino po yung may pinakamataas na point, siya po yung mananalo. So, samahan niyo po kami sa naging pag-aabang namin kanina. Tara po, pakita ko po sa inyo. So, ayun na nga po, as of 8:40 po ng umaga, dumating na po ang ating first bird. So, mabilis naman po siyang pumasok. Ang naging problem lang po namin ay sa kabilang trapdoor po siya pumasok. So, hinuli pa po siya doon ng mister ko para lang po makuha yung sticker niya at nang ma-text po namin. So, mag-shoutout muna po tayo. Si Aldrin Arcega Celestino. Shoutout sa iyo, boss. Nagpapa-shoutout siya sa susunod kong vlog. So, ito na yon. Shoutout po, sir. Shoutout din po natin yung aking suki sa pagpapa-shoutout na si Sir DP Word Love TV. Shoutout po sa inyo, sir. Napakasipag nyo po mag-comment at magpa-shoutout sa akin. Sana po ay patuloy nyo po akong suportahan. So, balik po tayo sa kinikwento ko dun sa first bird namin. Sinali naman po namin siya sa sprint race. First lap po ngayon, kaninang alas 7 po ng umaga ay pinawalan sila sa Villasis, Pangasinan. Nasabi ko na po yan ang intro ko pero inulit ko lang. So, ayun na nga po. As of 8:43, dumating na po ang ating second bird at third bird. So, halos kasabayan, kaya medyo gahol po kami sa pagte-text ng mga sticker nila. Gusto ko nga po sanang kuhanan kanina kung paano i-text yung sticker, kaso po medyo nagahol na kami, kaya hindi ko na po siya na-videohan. So, bawi na lang po ako next live. Chos. So, ayun na nga po. 8:43, medyo mabilis naman po yung naging datingan ulit ng ibon namin. Kaya, hindi naman po ulit kayo maiinip. So, maganda po pa uwian kasi maganda panahon. So, 8:43 po, dumating na po ang ating fourth bird at fifth bird. Puro kasali po yan. Makikita nyo po yung ranking nila. Unofficial pa lang naman po yan. So, nilagay ko lang para may thrill. Para alam nyo po yung mga ibon na kasali at hindi. Ang isinakay po ulit namin ay 12 bird. Pumili po kami ng 7 bird na kasali para po sa sprint race na yan. So, yung sprint race po, 3 laps po yan. Alam ko po kukuhanin po yung average point ng makukuha ng ibon. At yun po, kung sino po yung may pinakamataas na points, siya po yung may chance na manalo. So, ayan. Good luck po sa ating lahat. At sana po ay nag-e-enjoy tayo sa ating pag-iibon. So, antay-antay lang po tayo, darating na po iba. So, ang dumarating na po sa aming ibon ay 5. So, antay pa natin yung 7. So, ayun po, antay-antay pa rin tayo dahil as of 8:44, may 5 na po tayong nakakauwi. So, yun nga po, kagaya po ng sabi ko, 7 pa po yung ating kailangan antayin. Pero po yung mga kasinali natin ay 5 na rin po halos sila. Sunod-sunod po pala sila kanina. Kaya medyo gahol po kami. At kaya nga po, hindi ko na rin po na-videohan yung gusto ko po mangyari na makuhanan sana kung paano i-text yung sticker nila. Kasi po, di ba, kukuhanin. May mga nag-chat po kasi sa akin, tinatanong, paano ginagawa para syempre po yung iba, hindi naman lahat ng viewers ko nagkakalapate. So, curious lang po siguro sila kung paano po ginagawa yon. Kahit naman po ako, hindi ko po alam yung ginagawa ng una. Kaya ko lang naman po natutunan ngayon. Gawa po ng nakikita ko po sa mister ko, yun po yung ginagawa niya. So, ayun, nakakatuwa lang na syempre, pag pinawalan yung ibon mo, tas nakabalik sa'yo, di ba parang fulfilled ka na kagad dun sa ginagawa mo. So, yung brown po na yan, yung nakikita nyo, si Bakekang, pinawalan lang po yan kanina para lang po mapapasok namin yung first bird kasi ayaw pa niyang bumaba. Lumilipad pa po siya. So, ayan naman po, hanggang ngayon, di pa rin siya pumapasok. So, gusto pa po niya dyan ng sa labas tumambay-tambay at magkaroon siya ng mahabang-mahabang exposure sa camera. Gusto ko na nga po siyang ikat kanina, kaso lang po medyo malaki po yung time na kinain niya. So, ayan. 8:46, dumating na po ang ating pang 6 bird. Medyo malayo na po siya. Saka iyan naman pong dumating na yan ay hindi naman po kasali. So,
pumasok lang po siya ng matiwasay at wala naman po siyang masyadong ginawa. So, ayun, patuloy pa rin kami nag-iintay dyan. Hiniintay lang po namin magdatingan halos lahat ng ibon. Maaga pa naman po, kaya hindi naman kami masyadong naiinip pa. So, maya-maya lang po ay darating na rin po yung iba pa nating ibon. Tiwala lang. So, ayun nga po. Lagi naman po kaming ganyan. So, 8:47, dumating na po ang ating 7 at 8 bird. Yung 8 bird po natin na pumasok ay kasali. So, itong 9th bird, hindi po yung kasali. So, 8:47, tatlo na po kagad silang sabay-sabay nakadating. Pero, isa lang naman po yung kasali dyan. So, sa kasali po natin, isa na lang po inaantay natin at yung iba po ay iniintay na lang nating makumpleto yung mga isinali natin sa training na ibon. So, ayun. Antayin pa po natin ng ilang minuto bago dumating. So, kung mapapansin nyo po, yung ibang time, pinas forward po namin. Lalo na po dun sa una, medyo matagal po kasi yung pagkakadating 8:40 po yung una namin pa uwi. Pero yung second bird po namin ay 8:43. So, ayan. 8:47, ayan po yung ating pang 9th bird. So, antay pa po natin yung iba pa nating ibon. Ayan, 8:48 po. Ay, sorry, pang 10th bird na po pala natin yan. Naiilang na ako. Kasi medyo nakafocus lang po ako sa time kung anong oras sila dumating. Kasi nga po, diba, mahirap naman tandaan. So, ayan po. Dumating na po na 8:48 yung pang 11th bird natin. So, mabilis naman po siyang pumasok. Medyo excited. Baka na-miss ako, char. So, ayan, antay natin. Isa na lang po ang iniintay natin at makakompleto na tayo. Yung 11 bird po na dumating, sinali po namin sa pooling. So, sa sprint race. So, nakakompleto na po tayo ng mga nasali naming ibon. Antayin na po natin yung ating pang 12 bird. So, pag dumating po siya, tapos na po ang aming pag-aantay. Relax na kami. So, syempre po, makikita nyo naman sa oras, hindi ko na po siya pinas forward kasi mga ilang minuto lang naman po ay dumating na rin po agad ang ating 12 bird. So, halos 8:40 hanggang 8:49, ayan, dumating na po ang ating 12 bird. So, kumpleto na po tayo. Halos 9 minutes lang po, nakumpleto na po silang lahat. So, ayun, ganun lang kabilis. Salamat po, shinare ko lang. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can say. Sa patuloy pong nanonood na aking video, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay nag-enjoy po kayo sa ginawa nating pag-aabang ngayong araw, kagaya na naging pag-enjoy namin. Sa mga bago po sa aking channel, maaari nyo po ako i-subscribe. I-like nyo na rin po ang aking video kung inyo nagustuhan at i-share nyo na din po para mas marami pang makaalam. So, ayun po, maraming salamat sa patuloy nyo pong pagsuporta sa akin. Sana po ay patuloy nyo akong suportahan. Kita-kita po tayo sa mga susunod pang vlog. Maraming salamat!